R&D, good afternoon po. Bluetooth mode. Ma'am Jean, Belmix TV, thank you so much. Mayong hapon. Jen supporter. Okay, Ma'am Jean, thank you. Morski, good afternoon. Kiefer Cedric. Morski, kamusta ka na? Ay, maulan dyan. Dito sa amin sa Negros, mainit. Bumawi siya. Wala na kaming ulan dito, kaya lang binabantayan namin yung Canlaon Volcano. May advisory kasi yung yung PBOX na meron silang nakitang pamamaga doon sa crater ng vulkan. At may posibilidad na pumutok. Sana hindi sana matuloy. Ay, sobrang loading ang signal ni Morski. Okay lang po. Pugi ka dito sa profile mo Mors. Pugi mo to. Pugi mo dito. For good ka na ba dyan sa Cavite? Mors? Hindi ako nakatambay kaninang umaga, Morski, kasi maaga pa ako umalis. May inspection kami kasi sa office kanina, kaya hindi ako nakapagtambay. $7 million in the house. Thank you. Thank you. Ma'am Rakiterang Bisdak, mayong hapon. $8 million in the house. Thank you so much. Mag-start na ako play sa inyo, ha?
Unahin ko si Boss Morsky. Yun. Nalobat yung ano ko, Bluetooth. Sorry. $9 million in the house. Thank you so much. Mag-iwan naman kayo ng bakas para mapuntahan ko channel nyo po. Morsky, dito ako sa highlights mo. The best part of me is you. Oh, ito oh. Ito Mors oh. It's me, Rakitera. Thank you sa paharang. Madilim. Mayong hapon sa tanan, Boss G. 7 million in the house. Thank you so much. Morsky, andyan ka pa ba, Mors? Dito ako sa ano mo, video mo. Ito oh. Blurry lang. Ang unahin ko, si Ma'am Rakitera naman. Ma'am Lynn, first stop. Wow! Pa-member si Boss G. Thank you so much. Thank you, Boss G. Thank you, Boss G. Tatapusin ko lang to kay Morsky. Thank you so much, Ma'am Lynn. Belmix TV. Good afternoon, boss. Excuse me. Nag-pick-up na ko, Ma'am Lynn. Kumain ako ng tinapay. Bumili ako ng tinapay kanina sa La Carlota before ako sumakay ng bus pauwi. Ang sarap ng ano, yung sa JB Bake Shop. Kahit na ano na, hapon na, pero yung pandesal nila, ano pa rin, malambot. Daan na po ako
ako kay kay Morsky. Mag-start na ako, Ma'am Lynn. Play all ako sa iyo, Ma'am Lynn. Dito ako, Ma'am Lynn, sa 77 videos mo. Wow, harang agad. Move it now. Move it. Move mototaxi. Ay, may ganyan na. Hindi ko lang ipakita, Ma'am Lynn. Wow, may harang si Ma'am Lynn. Ito, Ma'am Lynn, oh. Ito. Move it. Taxi. Wow. Oo, naka-ready na. Mayroon na tinapay dito kasi kahapon hindi ako makaalis-alis dito sa bahay. Awa naman ako sa mga dogs ko na iwanan na hindi pa nakaluto para sa kanila. So, inuna ko muna yung mga pagkain nila bago ako. After ng live, doon na ako kumain. Tapos, nung umalis ako kanina, bumili na ako ng tinapay. Para may makain. Kasi alam ko, walwala naman ako dito, nagugutom ako. Ay. Ma'am Lynn, oh, pangalawang pangalawang harang na Ma'am Lynn. Find your perfect hotel with is and or apps. Okay, parehas ang una sa na apps nga, search ka lang kung ano gusto mga hotel, kag may may amount na kung magkano. Masakit sa tiyan pag malipasan ng gutom, Ma'am Lynn. Dito ako kay kay partner mo. Magaling maghanap si partner mo ng ng mapagkunan ng tubig. Ito si partner mo, sa gilid ng sapa peto. Ay, blurred. May idea talaga siya kung saan na itubig. Teka ha, palitan ko lang yung stand. Itong stand na to ay mataas. At ito naman ang sa isang phone ko. Dito naman sa kabila, sa laptop ko si Boss P. Boss P. $9 million in the house. Thank you so much. Agoy, late na naman ako. Hindi ako nakapag-stream yard, Sir Tams, kaya hindi ka aakyat ngayon. Pass lang muna.
tsahon ta ikaw. Pero sa sunod, hindi na. May ano na, punishment. Ano bang punishment ang gusto nyo kay Sir Tams? Ma'am Lynn, Boss B, Ma'am Chin. Ano bang punishment natin sa kanya? Comment down below. Sayaw budots. Hindi ako makapag-stream yard ngayon, kaya hindi ko makikita kung nakabudots ba siya o hindi. Yung dito na makikita sa screen. Ano ba? Gospel. Sir Tams, ano, nakapag-desisyon ka na? Ano mo na, seryoso mo na yung channel mo. Gawa ka ng mga long videos para makapag-ano naman kami sa'yo. Para makabawi naman kami sa'yo. 10 million in the house. Good. Ano na to? Mayong hapon. Mayong hapon sa lahat. Puspel, dito ka sa ano ko, sa laptop ko. Wow, Ma'am Lynn! Daming harang, Ma'am Lynn! Pure Foods. Yung endorser si ano ko, idol ko, Heart Evangelista. Wow, Ma'am Lynn! Ang dami mo ng harang. Isang view pa lang. Isang video pa lang. Wala pa kakarga, Sir Tams. Next time, Ma'am Rose, isa lang sipi ko. Okay. Thank you. Yeah, joke lang na yan, Sir Tams, ya. Ay, mo yung presensya, ya appreciated. Ginaya namon, ya. Promise. Thank you, Git. Nang dako gid na contribute miya sa amon. Imagine pala magtambay ka for how many hours? Dako na yung mabulig sa amon ya. Tapos, syempre nagapa-load ka man. Imagine. Spend ka pala para sa amo lang ni gani. Thank you so much. Oo, okay. Ano na sila, unaanay sila. 10 million in the house. Thank you so much sa pagtambay. Magpakilala naman kayo para mapuntahan ko channel nyo. 11 million in the house. Thank you so much. Mag-comment naman kayo dito para mapuntahan ko. Ma-play ko yung ano nyo, channel nyo, video nyo. Thank you so much. Saya-saya lang natin dito Pasaya-saya lang. Pasayahin ang buhay kahit marami tayong problemang hinaharap. Chill lang. Palangga ka mo nga apat, Ma'am Rose. Wow! Grabe, ang akon nga heart. Nagakuba-kuba ang ako na heart pagkabasa ko palangga ka mo mga apat, Ma'am Rose. Thank you so much, Sir Tams. Ayaw ko, Ma'am Rose, mag-comment. Baka play muna ako. I'm still playing na nga Oo, dito ka na sa pangalawang video. Yung mga pamangkin mo, parang tinatabunan na si Doggy. Oo, ito na Yan. Ay, Lord. Ito, Ma'am Lynn. Boss Bell! Dito ka sa kabila. Pa rin, Buspir? Wala na bang ano dyan, iba? Dagdagan mo na bukas, boss, may premiere ka na 9 million in the house. Thank you so much.
much. Mag-comment naman kayo para mapuntahan ko yung channel nyo. Pasensya na kayo sa boses ko Ilong kang tunay. Malumanay magsalita. Gusto niyo ba ako makita? Boss B, dito ka Dito ka Para pruweba na piniplay talaga kita. Ito boss. Sa river. Nag-swimming sa river. Tuloy-tuloy na yan, boss. 11 million in the house. Thank you so much sa pagbisita. Mag-comment naman kayo para makita ko kayo. Para mapuntahan ko yung channel nyo. Libre dito. Libre ditong mangarap. Libre dito lapagan. Libre dito dikitan. Libre dito playing ng video nyo. Basta magtambay lang kayo. Tambay lang. Yan ang hinihingi ko. Free bananas. Libre play all dito. Yeah, walang bawian. Promise. May ads na, may harang na si boss. Sponsored by Nestle Philippines. I love Philippines. Dito na ako sa pangalawang video mo, boss. Bukupay. Bukupay ba to, boss? 10 million in the house. Thank you so much. You're welcome, Boss B. Gusto ko mapakita sa inyo, kaya lang baka umalis na kayong lahat. Yahoo, Ma'am Lynn! Promise! Libre dito mangarap. Kaya pasok-pasok lang. Pasok-pasok. Saya-saya lang dito Walang pikunan. Walang pikunan. Dito. Pag pikon ka, malis ka na lang. Mga dito mga kalog. Mga parang mga ewan kung si Ma'am Chin pa. Saya-saya lang. 4K in just less than 2 months. Yes! Dahil sa amin. Dahil sa aming samahan. 5 lang kami, pero naka 4K kami in just 2 months. Hindi, 15 lang. Yung additional na 1K, Ma'am Lynn, 15 days lang. No, walang paaway dito. Walang awayan dito sa team natin. Love lang. Tulungan lang yung ating dito team. Team, tulungan. Umalis yung di makamove on. Hala, umalis si Sir Tams. Wala na si Sir Tams. Oo, 15 days lang, Ma'am G. Ay, Ma'am Lynn, yung 1K. Sa kalahatan, nakuha ni Boss B agad in just 1 month and in 18, sorry, nabulol ako. 1 month and 18 days. Money na agad. Congratulations, Boss B. We made it. Yay! Palakpakan naman dyan. 11 million in the house. Thank you so much. Mag-comment naman kayo para makita ko kayo. Ma-play ko yung channel nyo, videos nyo. Haha, kasi na pinilit daw natin siya mag-whitey. Hindi. Dumating si boss niya, may nag-grocery daw.
Yeah! Kaya proud na proud ako. Ang bilis dahil sa Team Tulungan. Yes! Yay! Team Tulungan yan! Walang ano niyan, ano para sa Ilonggo ba? Hindi, wala sa makatupong. Ganyan kapag may goal. Tulungan ang isa't isa, huwag iwanan. Nasa baba dapat i-push pataas, hindi pababa. 9 million in the house. Must be harang po. Korea. Pagkain na naman, busde. Fried chicken. Etc. Sana malaki na yung earnings natin. Sana makapunta din tayo sa Korea. Wow. Sarap. Sarap ng pagkain. 10 million in the house. Thank you so much. Sir Tams, tapos ka na ba? Game na. 10 million in the house. Bumaba naman kayo ng channel nyo. Libreng mga harap dito. Walang pikunan. Tulungan lang dito. Yan lang kasi ang team namin na tinatawag na Team Tulungan. Kaya, success. Yung isa namin dito, namuni na. O ito na, marami na siyang ads. Marami na siyang harang. Wow, Korean pa rin. Korean foods. Oh, ito naman sa kabila. Si Ma'am Lynn naman. May harang naman. Sponsored by Nivea. Ikatatlong video. Tapos na, Ma'am Rose. Puro daw high blood ko. Pero daw na high blood ko. Okay. Naman. High blood ka. Boss B. Mayroon naman harang. Ayan na si G. Lazada.com.ph 10 million in the house. Thank you so much. Thank you sa pag-standby. Mapakilala naman kayo para maano ko na. Ma-play ko na yung channel nyo. Please. Libreng mga harap dito. Ang hinihingi lang namin magtambay. Tambay lang. Oo, maraming harang, boss. Ano pa lang video 4. Sana dagdagan mo na yung mga videos mo. Yung long vid mo. Kasi dito maraming harang. May ginsugid si Ma'am Lynn sa akon. Oy, nagchismis si Ma'am Lynn. Anong insugid niya? Anong insugid niya? Ngawa, may baluman. Nagsikreto biya ka mo, ha? Anong sugid? Ma'am Lynn, must be Sir Tams. Anong sugid? Chismis. Basti, ano daw, may chismis sila, may insugid daw si Ma'am Lynn kay Sir Tams. Personal ba? Kamu tatlo may nag-trip sa inyo. Sino nag-trip sa amon? Bahala siya. Basta tuloy-tuloy lang ang buhay. Walang pikunan. Walang iwanan. Tuloy ang buhay. Same goal kami. Same goal kaming 4. Kaya walang iwanan. Marami na kaming ginugol na oras at pera dito. Nang dahil kay Whitey. Idasok ko gitna sako ba? Idasok ko gitna sako ba?
naghihintay ako. Oh, sako si Sir Tam. So, sige na lang, mamaya na. Mamaya na, Sir Tam. Take your time. Unahin ng trabaho bago ang chismis. Oh, ito naman, Boss P, oh. May harang na naman. Pop Chim. 1 minute. 1 minute yung harang. Ikalimang video. 10 million in the house. Thank you so much. Part. Oh, nanawag na siya. Nanawag na siya, Buspi, sa kay nanawag na si Sir Tam sa imo, Buspi, oh. Tulong daw. Ewan ko sa iyo. Iwan ko sa inyo. Basta dito tuloy lang ako playing. Dito na ako, Ma'am Lynn, sa itatatlong video mo. Buspi, harang pa rin sa'yo. Kaya dagdagan mo na yung mga videos mo, long videos mo, para matagal-tagal ang playing. Pero Ma'am Rose, hindi ko mangita gamo may respeto ko sa imo. Ano na naman? Ako na naman ang topic nyo. Wow, sana all daming harang. Ako topic nyo, hindi nyo ko pagpapation sa masakit nga tinaga kay ano ba ko. Tigribaya ko, 1970, secret. Tigribaya ko, hipos-hipos lang ko pa'y, unahan ko ya, ano ko ya. Makita mong roar. Sino topic nyo ako? Buot baya ko, buot baya ko, Sir Tam. Basta namian mo lang ko, pakitaan nyo lang ko sa mayo nga buot. Buot kit ko ya, kaayo. Maayo kit ko ya. Ilan ko ginang helping hands ko sa inyo. Grabe support nyo, tas siya naka-unsub ka mo. Okay, gets. Ha, love ni Sir Tams, bawal toxic. Yeah, bawal toxic dito. Happy lang, love dito lang. Okay, nagets ko na. Yung kanina, never mind. Never mind her. Never mind the night away. Never mind her. Palangga ko kamo, apat mo. Oo, love ka man pala namon, Sir Tams. Hindi pala kami mag-advise mayad sa imo kung hindi ka namon love. Gani, selfless love din kinapakita namon sino yan. Gina-share namon kung anong mayad para sa imo. In the house. Thank you so much. Na napakanta. Nakatuloy, Ma'am Rose. Abi ko niyan to. Ano abi niya? Dito. Ano, Sir Taps? Napakanta ko tuloy, Ma'am Lynn. Never mind her. Busby, may harang na naman. Genshin Impact. Grabe naman ang harang mo ngayon. Bumawi si Lulu ngayon. Bumawi si Lulo. Si Ma'am Jean, baka ano naman, i-play ko mamaya si Ma'am Jean para makabawi naman ako kagabi. Wala talagang harang, hindi ako binigyan ni Lolo. Ay, nako. Siguro nag-generate si Lolo ng kanyang income. At ang sabi niya lugi siya. Lugi siya sa mga vloggers in the universe. Kaya limited lang yung bigay niya na harang. Sabi niya wala ko bantay. Tanggap namin yung party. Sa maloob namin, masaya pa nga kami. Start pa lang part, halata ko na siya nakita ko na siya, di ba? Sige lang. Parang walang nangyari lang. Ano lang. Ano lang.
Parang paano lang ba? Lablak pa rin kahit na ganyan ang ginawa niya. Ano na tayo eh. Ara na kita sa mature nga isip. Depende na iya sa iya kung sigihon niya pa. Ito yung kami medyo, syempre nag-ano man kami na medyo may tampo kami sa kanya dahil yun ang ginawa niya. Pero pag nagbisita siya dito, welcome siya. Pero hindi ko lang kasi ma-sure sa kanya na yan din ang gagawin ko kapag nasa live. Kasama yan sa pinasok nating field. Yeah, challenging kasi. Challenging itong pinasok natin na world of social media ng HYT para lang sa pangalan ng dagdag sa income, extra income. At dito kasi ako nagiging confident. Before, hindi ako umiimik magla-live noon. Hindi ako umiimik, lang ako, likes lang, nag-wave lang. Hindi ako comment kasi, Sir Tams, hindi ako fluent sa Tagalog. Baka sabihin nila na trying hard pa ko. Pero sa kalaunan, nagiging ko na rin. Parang lingwahe ko na rin itong Tagalog. So, natutunan ko mag-Tagalog. Medyo maluming, pero natural lang kahit syempre Ilongga. Syempre Ilongga. Hindi kinayamadulang intonation sang Ilonggo. Diba, Sir Tams? Basta pure intention tayo yung lang mahalaga. Binigyan ako ni Habi ng tinapay kasi sabi niya baka magugutom ako. Walwal. O ito, kain tayo. Baka sa sobrang taas ng lipad niya, lilipad siya sa malayo. Ewan ko sa kanya, Busby. Depende yan sa kanya kung paano niya i-handle. Yan ang iniiwasan ko, Ma'am Rose, if may channel ako sa YT. Tama. Kasama na yung mga bashers. So, dapat ready ka dyan. Pero dito, mabuti nga may community guidelines. So, ini-screen ni YT yung mga words na parang below the belt na ba? Mga sarcastic words. Hindi yan pwede. Kahit sa mga title ng ating mga videos, kapag parang mayroong yun, ang sinabi ko na may mga sarcastic words, niyalutagya talaga yan. So, walang harang yan. So, ang gawin mo, palitan mo ng napaka-sweet na words. Sir Tams, Sokmed, bihira mo makita ang tunay na friendship. Kaya, pag may makita ka na, wag mo na pakawala. Ay, Sokmed, yung clinic na, na doon ka Sir Tams, nagpa-check up, Sokmed tawag. Sok Surgeon Medical Center, yon. Ano ang ibig sabihin ng Sokmed? Boss B, harang na naman ulit. Tijuana Flats. Ika 7 videos. Pa, naya lang ano ko nilaro?
sa social media. Oh, sorry. Hindi ko na gets. Sorry, thank you Ma'am Lynn, social media. Oh, ito Ma'am Lynn, sponsored by Downy, video play soon. Ayan, may ganyan ka na Ma'am Lynn. So, hindi ma-skip yan ng mga viewers. Narinig nyo ba yung yung hindi na pahinaan yung TV? Yung sound? Basbin, dito pa rin yung harang mo. Grabe ang daming harang. Daming harang dito sa laptop. Dito naman tayo sa Shopee. Shopee PH, Basbi. You're welcome, Basbi. Dito naman, Ma'am Lynn, ika-apat na video mo sa out of 77. Yes, Ma'am Lynn. Kapag mag-YT ka, dapat ready ka. Ready ka. Emotional, physical. Siyempre, physical ka, ng pulmero ka. Ang pisa pa lang, pulaw-pulaw ka na. Maaga ka nang matulog kasi nagagather ka pa ng mga watch hours mo. At saka mental. Siyempre, kung hindi ka ready sa mental mo baka makita ka na lang sa kalsada na wala nang damit. O ano nangyari sa kanya, nag-white tea lang nag ching-kuling na. Emotional. Kung ano naman ang mababasa mo or masabi ng mga viewers, dapat strong ka dyan. Huwag kang magpadala sa emotion mo. Labanan mo. Magpakapag-mox ka, in short. Oo, Sir Tams, bisitahan mo. Para marinig mo rin. Million in the house. Good evening. Hindi pa tapos si Ma'am Jean. Boss. If di ako busy bukas, Rose. Kasi may lakad ako. Ako din, Sir Tams. Maaga akong malis bukas. Pero before, paliguan ko muna sa Tokyo. Yung kawawa yung si Tokyo ko, yung sitio ko ba. Marami ng galis. So, bumili ako kanina ng sabon. Hindi na Madridi Cacao. I-try ko naman yung sulfur soap. Kawawa. Tapos, sabi ng vet, sa pagkain daw. Siguro, na allergy siya kasi kain siya ng manok at saka binibigyan din namin ng isda, pero tumalagsa lang ba. So stop muna siya sa manok. Nagluto ako ng laswa kanina, binigyan ko. Ang laswa ko is saluyot, malunggay, okra at saka kalabasa. Separate ko na muna na wala bang ang tawag sa amin dito, yung dried shrimp pa, kalkag.
Yun, binigyan ko siya. Nilagyan ko ng rice. Hala, naubos niya isang mangkuk. Naubos ng dog. Paborito niyang kalabasa. So, siya, vegetarian siya muna. Huwag na munang magmanok. 8 million in the house. Good evening. Boss, dito naman ako sa Kawalong Bedyu. Kawalong Bedyu, boss. Yung bilo-bilo. Ma'am Lynn, for Bedyu out of 17. Wow, ang sarap. Ang sarap. Tapos na, boss. Tapos na, boss B. Ano naman, si Ma'am Jean naman. Boss, bukas dagdagan mo videos mo, boss. Yung haba-haba. May ads pa, boss. Napahabol sa pinakadulo ng ng bilo-bilo. Argentina meats. Endorsed by Coco Martin. Pagkatapos nito, boss, si Ma'am Jean naman, ha. Argentina corned beef. Beyond what I see. Dito naman tayo sa, wow, 1 minute and 30 seconds. Unique. Sa unique, ano yung tawag? Unique siguro sa mga Switzerland ito. No? Unique. May pahabol po pala, Ma'am. So, may pahabol at saka, may ito pa, 1 minute and 30 seconds. Unique.com. Wow. Tatapusin ko lang, boss, yung harang. Narinig niyo ba si Madam Corina? Sandali, manood lang ako kay Madam Corina. Si Daddy Chavit Singson yung ini-interview niya. Sandali, ha. Boss, still playing. Harang pa rin, ha. Unique.com. Sandali, ha. Iwan ko muna kayo, ha. Sir Tams, kumain ka na ba? Tapos na Busby. Si Ma'am Jean naman. Ma'am Lynn, ikalimang video may harang, Jollibee, at saka itong Mucosolvan. Early ka naman matulog para makabawi. Bawal ang pulaw. Bawal magpulaw, Sir Tams.
million in the house. Thank you so much. Ma'am Jean, dito ako sa video mo. 16 videos. Play all. Ay, 2 a.m. ka mabugtaw. 9, 10, 11, 12, 1. 5 lang ka oras ay matulog. Hindi kay ano mo ng kumbaga naka-register na sa mind ang amo ng oras ang imong bugtaw. Inom ka vitamins. Bisan na ang ferrous sulfate lang na bala nga daw oblong, hindi na siya malangsa. May ara siya nga ferrous sulfate nga medyo malangsa mo. Nami ina siya tulog mo ya sir Tams or inom ka gatas. Oo. Inom ka gatas. Ma'am Jean, harang, Melkis. 1 minute. Oo, hindi. Dapat matulog kita 7 to 8 hours. Kay makabawi kita. Notice mo kung kulang ka sa tulog, sakit imo likod, kinaubo ka. Once nga kulang imo tulog, hindi ka magbasa sa imo nga likod. Kaya mo nang tendency nga maubo-ubo kita. Kan sudlan inasang tubig ang aton nga lungs. So, ang advice ko sa imo nga hindi ka magbasa sa imo likod kung kulang ka sa tulog. Kag take vitamins kay siya. Bisan pero sulfate na lang. Pero sulfate pila malang na siya ang isa ka daw sa bottle, plastic bottle, 100 kabilog. Daw mga 130 yata ang price. Amo na siya everyday, noon mo na siya. Namin na siya imutulog. Padugang na siya dugo. Ang mga dugo na nabuhin sa pila ka oras na hindi kita makatulog, ina-replenish siya na. Pero kung high blood ka, hindi naman advisable na adlaw-adlaw. Basta kung hindi lang namin imutulog. Tong inom ko gatas abi kinubo ko. Polmero lang na try mo minom gatas karon kang magtulog 9 o'clock. Kaya namin na imutulog. Thank you Ma'am Rose. Kumain po kami, kain po tayo. Oh, thank you Ma'am Jean. Still playing na Ma'am Jean. Oh, ito na sa pangalawang video. Sa 16 video mo Ma'am Jean. Kaunta ninyo. Oo. Kaunta ninyo. Ilong ko na siya nga word. Ako nakapangita-kita ko laswa everyday. Laswa is life. Yung ulam ko kanina, lunch. Paksiw na isda, yung naiwan kahapon na paksiw. Tapos nung hapon, dumating ako dito kanina mga 11. So kumain ako paksiw. Masarap ang paksiw kapag ano ba, other day, magka ilang araw ba na manunuot talaga yung ano niya, yung vinegar. Sarap. Tapos binigyan kami kanina ng aking sister native na manok, adobo. So, sampat sa timplada ay may laswaman ko diya. Ma'am Chin, harang, good life. Sarap kapag may laswa.
Laswa is life. Pampahaba ng buhay. Ma'am Jean, dito na ako sa ikatatlong video. Yung alimango. Sarap ng alimango. Pero kapag ano ka high blood, moderation lang ang pagkain nito. Kasi delikado yung aligi. 8 million in the house. Thank you so much sa pagtambay. Sir Bon! Sir Bon Garcia support. Thank you so much. Maayong gabi. Kamusta ka na, Sir Bon? Sorry, Sir Bon. Wala na gid ako kabisita sa imo nga channel. Kamusta ka na diha? Kamusta ka na sa Korea? Monetize ka na, sir? Monetize ka na, Sir Bon? Dali ha, taga-ata ka jacket. Bigyan ng jacket yan si Sir Bon. Boss Bill, nandyan si kababayan mo, Sir Bon. Ay, na-monetize ka na, Sir Bon? Alam mo kasi, Boss B, nakarating yan si Sir Bon dito sa Panay. Diba, Sir Bon? Sa Rojas at sa Sara Iloilo. Sir Bon, monetize ka na? Kamusta ka na? It's been a long while. Ngayon, hindi ako naka-join sa live mo, Sir Bon. Ha? Hinarang ka naman ulit ni Lolo? Baka sa live mo, Sir Bon. Baka sa live mo. Ma'am Lynn Harang. Sponsored by Tide. Ay, naku, Busby. Ay, Sir Bon. Oo, nakapasyal na siya sa Panay area dito sa Sara at sa Rojas Capiz. Province din yan ng Iloilo. Part pa rin yan ng Negros Occidental. Ay ng Region 6. Nakalagaw na siya diri sa Amon, sa Iloilo. Ay kaluwi kay Sir Bon. Ano yan? Second time na yan, di ba, Sir Bon? Inarang na naman ulit ni Lolo. Ano kaya problema? CPR ba? CPR ba, Sir Bon? Boss, Ma'am Jean. Harang po, Pepero, reporter. 2 minutes and 15 seconds. Dito naman sa kabila, Ma'am Lynn, ika-anim na video. Yung spring onion na tinanim sa rooftop yata dito, rooftop ng bahay ng amo mo. Oh wow, ang haba ng harang ni Ma'am Jean. Ma'am Jean, bumawi na talaga si Lolo. Kagabi walang harang sa akin. Dito marami naman harang. Limang video, marami na siyang harang. Mami D, thank you sa paharang. Sir Bon.
Ay, naluoy ko kay Sir Bon. Para second times yan ah. Hindi pa namuni. Narangan na naman ni Lolo. Ma'am Jean, haba ng harang. Ma'am Jean. Mahaba talaga yung Pipero reporter. Ito Ma'am Jean, no? Ito, oh. Ikalima pa lang na video, Ma'am Jean. Ito, Ma'am Jean, oh. Yan. Ay, asaya-saya. Hi, Sir Bon. Ay, sayang. Pero wag magwala, mawala ng pag-asa, Sir Bon. Diba? Pangalawang ano mo na yan, na hindi ka namuni. Second times mo na yan, diba, Sir Bon? Ay, ala, sandali. Parang malulubat na. Malulubat na. Ay, sige lang. Tuloy pa rin, Sir Bon. Ma'am Lee, ay Ma'am Jean. Oh, 2 minutes and 59 seconds. Ano naman to Ma'am Jean? Lexcallmusic.com. Wow! Haba naman ang harang, Ma'am Jean. Bumawi na si Lolo. Wala pa ang result. 1 week na, kaya hindi ko ginagala. Ay, dapat, ano ba, na, hindi, kapag imuni ka na ni Lolo, ano ilang oras lang yan eh. Bakit 1 week na wala pa rin? Hindi pa nag-message kung ano ba yung problema. Second times mo na yan, di ba, Sir Bon? 9 million in the house. Thank you so much. Ay, naku, Sir Bon. Nako, si Lolo talaga. Pero wala ka naman CPR, di ba? Sa mga live mo. Yung problema lang naman kapag nag-live, CPR, kung sa long video, kasi ini-edit natin yung watermarks. Tapos, dapat hindi i-reuse contents. Yun lang naman ang concerns natin. Bakit? Kawawa naman si Sir Bon. Ang ganda pa naman ng intro mo, Sir Bon. Like talaga. Ma'am Chin, ika-limang video, kumakain ka ng chicken curry. Ma'am Lynn, dito sa kabila, may harang po. Ika-pitong video. Nagpapakain kayo sa mga unggoy.
10 million in the house. Thank you so much. Maglapag naman kayo ng channel nyo para mapuntahan ko. Sir Bon, i-play kita mamaya. Ay, hindi pa pala, Sir Bon. Hintayin mo pa yung response ni Lolo. Ang ko. Mami naman sa wage system sila yaw. Amo na ya dapat yung mamuhunan kaya sa imo yung abayan kay next na yung election niya butuhon ka naman na iya. 11 million in the house. Thank you so much. Maglapag naman kayo ng ano nyo, channel nyo po. Yung nakatambay po. Para mapuntahan ko. Ma'am Lynn, ikaw walang video. Ma'am Jean, mayroon naman harang, ika-anim na video. Korean. Basta Korean. Korean na harang. Ano lang, madali lang. Sandali lang, Ma'am Jean. Seconds lang. Dito naman ako sa ano mo, Maruya. Dito naman ako sa Maruya. Kumbo tawag sa amin. You're welcome, Ma'am Jean. Naawa ako kay Sir Bon ba? Hanggang ngayon hindi pa na-approve. Si Sir Bon kasi, nung last year, nang doon pa tayo sa community, na ano ko na to siya eh. Nakita ko na to siya, na nag-ano din, nakipagdikitan din si Sir Bon. $10 million in the house. Thank you so much. Ma'am G, sorry. Ma'am Rakitera Bisdak. Ikaw walang video po, Ma'am Lynn. Dapat nagawa na siya bagong account katulad sa akin, di ba, Ma'am? Oo, matagal na si Sir Bon. Nauna pa yata siya sa atin. Maggawa ka ng bagong account mo, Sir Bon. Kung hindi ma-approve ni Lolo, kasi 1 week na, Ma'am Jean, wala pa daw response si Lolo. So, gawa na lang siya ng panibagong account. At mag-start na siya para matambayan natin. No, Sir Bon, no. Tambayan ka namin. $7 million in the house. Thank you so much. Oo, gawin niyo na lang mo yung ano niya, yung hindi na-approve. Sir Bon! Nabasa mo na ba, Sir Bon, yung suggestion ni Ma'am Jean? Gawa ka na lang ng bagong account.
Gutom naman sa Tokyo. Alas 4 ko na to sa pakaon. $8 million in the house. Thank you so much. Ma'am Jean, may harang po. Ika-6 pa lang na video. Sponsored by YouTube. Ano to? Chinese, ay Korean. 1 minute. Yung sa akin, wala na, hindi na talaga maayos. Sayang ngayon kasi malaki na ang subs. Oo nga, Ma'am Jean. Sayang. Pero okay lang. 'Di ba? Naka 2K ka naman ngayon, 'di ba? 2K. Ang bilis nga eh. Oo, sayang ka, Sir Bon. Sayang talaga. Ang ganda pa naman yan, Ma'am Jean, ng kanyang intro. Ma'am Lynn, ikasyam na video, may harang. Crunch. Wow, si Ma'am Lynn may video play soon na ho. Hindi talaga may skip ng viewers. 2K na Ma'am Rose, gawin ko 100K yan. Of course, walang imposible, Ma'am Jean. Walang imposible talaga. Yung sa akin, patuloy rin. Hanggang ngayon, Ma'am Jean, may harang pa, home foodie. Sponsored by, sino ni gani ang chef man. Ito ka familiar sa iya. Bolalo Risotto Style. San Miguel Foods Corporation. Wow. Yeah, laban tayo. Tuloy pa rin ang ating buhay. Para sa ngalan sang extra income. 8 million in the house. Thank you so much. Magpakilala naman kayo, mag-comment naman kayo dito para makilala, mapuntahan ko po yung channel nyo. Still harang pa rin, Ma'am Jean. Anong oras na ba? 6:46. So, mahaba-haba pang oras. So, dalawang gadget ngayon ang ginagamit ko. So, na-play ko na si Boss B. Now playing si Ma'am Jean at si Ma'am Lynn. Si Boss B. Tatapusin ko na lang yung yung 16 videos mo, Ma'am Jean. Si Ma'am Lynn, ikat ko ito after siguro mga 16 videos din. At i-play all ko na din si hubby niya. Pupuntahan ko si Sir Bon. Sayang naman kasi hindi pa na-settle yung yung problema niya kay Lolo. So sayang lang. So puntahan ko din si Mama Cow. Kasi ang tagal-tagal na hindi ako nakapunta sa bahay niya. Si Mama Cow kasi, Ma'am Jean, taga yan, taga dito din yan sa Negros Occidental, taga Bago City.
Isa sa mga city dito sa amin sa Negros. Kaya ano yan, pure Ilongga din yan. At saka si Yani Bunch, hindi na bumalik si Yani Bunch, Ilonggo din yan. Ilongga din yan. Taga Negros din yan. Hindi na siya bumalik. Oo, magkababayan kami. Nakapunta na daw siya si Ma'am Macau dito sa amin sa town namin sa Mois Padilla. May friend siya dito. 9 million in the house. Good evening po. Magpakilala naman kayo dito para mapuntahan ko channel nyo po. Oo, gusto ko makilala si si Yani Bunch. Yani Bunch. Pero hindi na siya bumalik. Oo, baka busy lang. Pero i-play ko si i-play all ko si Mama Cow. Tsaka si Boss B sa kabila. Boss G, sorry. Naya lang pa. Ito yun. Ma'am Lynn, dito ako sa na-attend video na may harang, Gyne Pro, Feminine Wash. Oo, si Yabi Bunch. Si Yabi Bunch. Ilongga din yan. Akala ko yan ni Bunch. Yabi pala. Yabi Bunch. Ano nagagaot si Tokyo man? Gutom? Gutom naman sa ubo siya itong inapagkaon niya. Dito ako ngayon, Ma'am Jean, sa sa Maruya pa rin. Oh, ito naman, may harang naman, Ma'am Jean. Korean pa rin. Ay, hindi ko hindi ako marunong mag Korean. Ang alam ko lang, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Anong sa iyo? Haba ng harang mo, Ma'am Jean. Bumawi talaga si Lolo. 3 minutes. Dito na ako sa 3 minutes and 33 seconds. Ay, grabe, Ma'am Gina. Oh, ito, Ma'am Gina. Oh, ipakita ko sa'yo. Oh, di ba? 2 minutes and 22 seconds na. Ay, grabe. Bumawi talaga si Lolo, Ma'am Gina. Pero kagabi nilangaw ako. Hindi niya ako binigyan ng harang para sa'yo. Every other day ang bigay niya. 7 million in the house. Shout out. Oh, may pa, 1 minute and 42 seconds remaining sa harang. Bonggacious si Lolo ngayon. Ma'am Lynn, dito pa rin ako sa 10 video mo. Out of 77. Sir Tams, asan ni Sir Tams? Nanyapo na siguro si Sir Tams.
Tapos na panihapon, mga alas 9, matulog na siya. Kaso, mag alas 2 ang kaagahon, mabugtaw man siya. Kaya ang gin-suggest ko sa iya, Ma'am Jean, mag-inom siya gatas before siya matulog. Kaya kanami gina siya sang tulog ya. Ako, antok-antok na ako kanina, Ma'am Jean. Kaya natulog ako pero nakatambay pa rin sa kay Ma'am Lynn. Kala ko 3 hours yung tulog ko. Ano lang, wala 1 oras. Pero okay na. Hindi na masakit likod ko. Kasi maaga akong gumising kanina. 6:45, nandoon na ako sa office. Nag-umpisa yung inspection, dumating yung inspecting team, 8:31 in the morning. Pero before that, 7:30, nag-formation pa kami. Oo. Gusto ko sana lutuin yung yung laswa kanina. Pero antok na antok ako kaya nilagay ko lang sa ref. Nung nagising na ako, yun na ako nagluto ng laswa. Masarap ang laswa ko kanina, Ma'am Jean. Lagi kong niluluto. Sapat na sa akin na yan lang yung ulam ko. Kalabasa, okra, saluyot, maraming okra, at saka nilagyan ko ng kalkag. Kalkag tawag sa amin yung dried shrimp. Pero na-separate ako para kay Doggy. Kasi ang sabi ng vet, kanina bumili ako ng sulfur soap. Sabi niya, baka daw maraming galis yung aso mo kasi sa manok. Kasi lagi manok kinakain ni Tokyo. So, hindi ko siya binigyan ng hindi ko siya binilhan ng manok. Binigyan ko siya ng laswa. Wala lang kalkag. Separate lang. Dami niyang kinain. Naubos niya 1 mangkok. Paborito niya ang kalabasa. Oo. Pares ko kanina sa laswa yung adobo na native chicken na binigay ng sister Rats ko. Ma'am Jean, harang uli, sharing your health. Si Genius Room. Oh, 5 minutes na naman. Oh, wala. Grabe ka, Ma'am Jean, ah. Oh, ito, para makita mo, Ma'am Jean. Oh, ito. 5. Ito na ako sa 3 minutes and 52 seconds. Oh, di ba? Ang laki. Ay, grabe ka, Ma'am Jean. Ika-anim pa lang na yan, ha? Video, ha? Pero ang dami ng harang. Bumawi talaga si Lolo. Hindi pa tapos yung maruya mo, pero yung harang mo ang dami na. Bumawi talaga si Lolo ngayon. Kagabi nilangaw ako. Kaya ang sabi ko, baka nag-consolidate ng income si Lolo. Kaya limited yung bigay niya na harang sa mga YouTubers. So ngayon, bumawi siya. Ma'am Lynn, dito ako sa ikasampung video mo. Si hubby mo, anong tawag? Parang cultivate siya ng lupa. Oo, kagabi, Ma'am Jean, wala masyado harang. Nako, kahit ipalit-palit ko pa yung yung mumu ko, wala pa rin. Sir Tam, Samayo, asa ka na? Ay, sorry. Bag-o lang ko tapos kaon. Siling kugid nga bag-o ka lang nga nagapanyapon ikaw. Oh, mag alas 9 na, na siya matulog na si Sir Tams.
Ma'am Lynn Harang, sponsored by Safeguard. Dito pa rin ang harang mo, Ma'am Jean. Gatulog abi ko kung hapon, ma'am. Amo na gabi na gatulog. Oo. Basta mag-siesta ka sa hapon, late na imo natulog. Pero ako wala ko gatulog kung Sunday. Kay early man ko ga-travel kung Monday, kay may flag racing man. Ang pina-priority ko, kada week, dapat early ako makarating sa office. Monday and Tuesday, maaga ako. Kasi may flag racing, may formation. Dapat 7:45 na send na yung pictures na tapos na formation. Naka kami, attendance. Ma'am Jean, mayroon pa rin harang. Wow, ganda talaga, Ma'am Jean. Gusto ko tong damit ng Korean. Sana soon makasuot ako nito. Yung tawag nilang hanbok. Hanbok. Yan. Ang ganda-ganda nila. Kasi nung 2008, kami, December yun, may presentation every division ba nung nasa regional office pa ako na-assign. Nasa personnel ako na-assign. Kami, may presentation kami, lahat ng country. So, pinili ko Korea. So, nagsuot talaga ako ng hanbok. Yung costume nila. Diyos ko! Parang Korean na din. Kasi yung singkit ng mata ko at saka rin pitit pa ako nun. Maliit pa ako. Ngayon, hindi na pitit. Ano tawag na sa akin? Oh. Wish ko talaga na makasuot uli ng hanbok. Costume ng Korea. Wish ko lang. Ma'am Lynn, well with you. Oh, ito na. Nagpreprito na si Ma'am Jean ng kanyang maruya. Ang dami pang harang ni Ma'am Jean kaysa sa sa video niya. Na ilang minutes to, Ma'am Jean? Yung video mo, kanina pa, 6 pa rin. 6 video out of 16. So ngayon, dalawa yung gamit ko na gadget. So mahaba-haba yung play ko. Tatapusin ko talaga yung 16 videos mo, Ma'am Jean. At saka kay Ma'am Lynn, 16. Pero anong oras pa? 7 o'clock. So may 1 hour. 1 hour and a half pa ako. So kaya, hanggang na lang, kung saan ako nito ng video. Haba-haba pa ng oras. Ara lang ko diri, Ma'am Rose. Okay. Thank you, Sir Tom, sa pagtambay. Thank you so much. Mwah. Ay nako, mga kalog ning mga kagrupo ko ni. Sa una, seryoso gid ako ha, Sir Tom. Seryoso gid ako. Hindi ako tumalagsahon ako naga-joke. Pero ngayon, nasanay na din ako mag-joke. Walang pikunan dito. Joke lang. Love lang tayo. Walang hate.
Thursday, walang haters dito. 'Di ba, Ma'am Jean, Boss B, Ma'am Lynn? Bawal pikon dito. 5 million in the house. Thank you so much. Nagbiyak si Ma'am Lynn ng itlog. Perfect soft boiled egg. Gaina gid aga Ma'am Rose kay gapungko ko sa bangko nahulugan nayulugan ko akigan ko sang akon pinsan natulugan ginakigan ka sang imo nga pakaisa kay balaan mo bawal na aga matulog kay kapataas na sugar, bawal talaga. Ganiti ka magtulog, ilingaw-lingaw mong imong nga nga kaugalingon para hindi ka matulugan. Ay, kanamit sa maruya ni Ma'am Jean. Kanamit pa sang iya saging kay lagko. Kadako sang imo nga kitchen, Ma'am Jean. Ang laki ng kitchen. Wow, ito na. Binaliktad na ni Ma'am Jean yung maruya niya. Oh, tumalsik yung mantika. First time may premiere si boss na pagkatapos na na-complete na yung 4K. Congratulations, Boss B. Daya lang pa. Kama CPR ko di karon. Ito na ang maruya ni Ma'am Jean. Sarap-sarap. Nilagyan mo pa to ng sugar, Ma'am Jean. After maluto. 8 million in the house. Thank you so much. Oo, kalapad gid sang area sang kitchen mo, Ma'am Jean. Ako mas gusto ko lapad akon kitchen kay pag gusto ko balahan no, hulag. You're welcome, Boss B. Laro? Sige, abangan bukas. Ako hindi pa ako nakapag-set ng aking premiere. Busy pa ang ina ng bayan. Ina ng bayan. Busy pa ang inyong public servant. Kaya hindi pa nakapag-set ng premiere. Konting sugar lang, Ma'am Rose, kasi matamis na. Oo. Konting sugar lang. Ano lang. Pinch of sugar lang. Pero sa akin na, Ma'am Jean, pag ganyan na, wala nang sugar eh. Ito naman, Ma'am Jean, may harang naman. Huawei Watch. Huawei Mobile PH. Ano lang siya seconds lang.
Okay, mag-edit ka pa, Ma'am Jean. Ako, hindi pa. Bukas ng umaga, alis ako papuntang La Casiliana. May bibilihin lang. Pero before that, paliguan ko muna si Tokyo. Naawa ako kay Tokyo kasi marami na siyang galis. Allergy siguro sa pagkain. Kaya, bawal na ang poultry product. Ma'am Jean, harang, Grab official. Grabe talaga sa Lulu ngayon. Bumawi talaga siya. Bumawi talaga si Lulu ngayon. Baka kagabi, ano siya, nag-consolidate siya ng income niya. Nag-consolidate. Gabi na, hindi na siya pagpakanas Tokyo ah. Walang shot. 6 million in the house. Thank you so much. Ma'am Rakitera Giloy. Ma'am Lynn, dito na ako sa ika-14 bedroom mo. Sa Kabukiran. Si Ma'am Jean, harang pa din si Grab. Nandyan pa rin si Grab na umalalay sa video ni Ma'am Jean. Banat ka daw, Ma'am Lynn. Dito na ako, Ma'am Jean, sa ika-7 video. Travel. Dito ka sa Coastal Road. Coastal Road ba to? Binigay ng friend natin. Bigay ng friend natin, Ma'am Jean. So, sa Kabukiran. Sa kabukiran, walang kalungkutan, lahat ay tayo ay... ano? Mali ang lyrics. Alam mo, Ma'am Jean, before, hiyang-hiya pa ako. Hindi ako marunong magsalita ng Tagalog. Mali-mali ang pagkabigkas ko hanggang ngayon. Pero okay lang yan. Okay lang yan, di ba? At least, nag-try. So, ngayon, ano na ako? Kapal moks na ako. Sa ngalan ni Whitey. Ay. Ma'am Lynn, dito ka pa rin naka-play. Ito, oh. Sa kabukiran. Ganda talaga sa bukid. Green surroundings. Walang problema dito sa bukid. Na-miss ko na mag-shot. Ay, ewan. Sir Tams, ikaw lang mahatag ng sakit sa lawas mo. Go!
Pero mahal biya ang bulong. Mahal ang kamot. Ika-15 na video, Ma'am Lynn, stir fry cabbage. Chinese cabbage. Wala na ako nag-comment dito, Ma'am Lynn ha, kasi play all eh. Ang linis ng cabbage. Walang walang mga insects, kagat-kagat ng mga insects. $8 million in the house. Thank you so much. Oh, kapilit. Ito na, magluluto na si Ma'am Lynn. Una, maglagay ng mantika sa kawali. Maglagay ng luya. Sarap talaga may luya kasi wala yung yung lansa. At idagdag yung Chinese cabbage. Halo-haluin para manuot yung lasa ng luya. At ito naman yung frozen na chicken. Chicken ba ito, Ma'am Ma'am Lynn? Chicken. Parang naka-strip na. Strip na, pork to, pork. Strip na pork. Manipis. Ma'am Chin, still playing sa Coastal Road, 7 video. At maglagay ng kunting pepper. Pepper ang nilagay ni Ma'am Lynn. White pepper. At nilagay na din niya yung pork meat. Balik na din yung pork meat para ma-incorporate yung lasa. Wow! Sarap tingnan. Madali lang itong lulutuin kasi soft lang ito. May Chinese cabbage. Simple lang naman. Half cook mo lang yung Chinese cabbage. At saka maninipis naman yung karni, yung pork meat. Ma'am Chin, Gcash, harang. Ito na ang stir-fried Chinese cabbage. Cooked by Rakiterang Jeloy. Ika-15 na video, Ma'am Ma'am Lynn. Harang, Ma'am Lynn, move it now. Bahala ka da. Kung hindi ka malan, bahala ka. Ikaw, manigan talas ng mga lawas ya. Sir Tams ya. Joke. It's a joke. Eh, di ah.
Depende niya si Sir Tam, sa kung kaya, ya sa imo yung alawas, mag-inom. Moderation lang, hindi lang as in magdamag nga inom. Kay ara ya, ano na ya, bisyo na ya. Ano na ya, paguba, lawas na ya. Siyempre ang aton lawas, kapangitaran bala alcohol. 'Di ba? Moderation lang, gamay lang. Ay sa kalipid, i-divide into 4 mo. 1/4, 1/4. Sini nga gabi, 1/4. Bukas, 1/4. O, Sabado, Domingo, Lunes, Martes matapos ang isa kalipid. O, di ba pa? No? Si Sir Tams, mainom. Di may maintenance man siya. Di suggest ko sa iya, ang isa kalipid na ano nang bakal mo dira, senior, i-divide into 4 ya. Ha, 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 ha. Patay ako. I'm sorry. Ma'am Kin, ikaw alone na video. Nasa Coastal Road. Given by our friend. Kumain si Ma'am Lynn ng noodles. Bumili ako sa Korean store. Nung nag-seminar kami doon sa... Nandito na ako na-assign sa Negros. Nag-seminar, ano kami, gala-gala kami doon sa Mandoryaw na part. Maraming mga ano doon, mga resto. So may Korean ano doon, Korean store. Bumili ako ng noodles. Ay nako, very stick talaga ang ano ko, nagustuhan ko kasi yung local noodles natin dito, kapag nalagyan mo na ng ano, ng mainit na tubig, naputol-putol agad yung mga noodles niya. Pero yung ano, yung noodles ng Korean, very firm talaga. Hindi putol-putol. At saka hindi na ano na, may sabor na ba? Wala na, hindi na kailangan lagyan ng mga seasoning. Sa atin dito, nakaseparate yung seasoning. Sarap. Kaya lang hindi ko kaya. Very spicy. Mama Lu Santiago, good evening. Good evening, Mama Lo. Kamusta ka na? I-play kita mamaya, Mama Lo, ha? Ngayon, nagpe-play ako kay Ma'am Jean. At saka sa kabilang ano ko, phone ko, si Ma'am Raketerang Jeloy. So, after this, kayo na ni Sir, Boss G. Wala si Ma'am Marisa ngayon. Baka may ano siya. May live siya ngayon. Kamusta ka na, Mama Lu? Harang naman, Ma'am Jean.
Kanay na video, may harang. Indian. Hindi ko mabasa kung anong mga words niya, mga wordings dito. 3 minutes and 54 seconds, Ma'am Jean. I-play kita mamaya, mamaluha. Hello, grabe ka, Lulu, ah. Ang haba ng mga harang mo. $10 million in the house. Thank you so much. Ma'am Lynn. Harang, skin white. Ma'am Jean, dito pa rin yung sponsored mo na hindi ko mabasa. Parang hindi ko mabasa yung ano niya, yung lingwahe niya. Anong nationality to? Haba ng harang ni Ma'am Lynn, oh. Skin white. Thank you, Mama Lu. Hindi na siya papakana kay gabi na. Buwas na lang. Isa papakana manok. Isda, hindi man. Paliguan ko na siya basaga pa. Sulfur soap. Tuwag yung baka ko, hindi na to madri kakao. Try ko lang sulfur soap. Kaya doon nagalapad na ng iyang ano, allergy. Reklamo naman. So, ano pawi siguro bala? Kaon niya, grabe, biraya kaon, ginasangutan. Napanado na lang sa kaon, ano, gulay. Ay, wala kang video ngayon, ma'am. Ma'am, bakit hindi ka pa gumawa ng ano, playlist? May playlist ka na ba? $500 plus na subs mo ngayon, ma'am, no? Malaki-laki na. Haba ng harang, Ma'am Jean. Oo, 500 plus na ano, nagtambay kasi ako kahapon, ma'am, sa'yo. Kagabi pa yon, kagabi. Before mag-live si Boss G. Naglalagas? Bakit? Ay, bakit naglalagas? Hindi kasi, ma'am, dapat ang nanonood sa'yo, huwag mo nang mag thumbs up. Nood muna ng video. And then later na subscribe, mag-subs. Oh.
Ang bilis, no? Dapat, ano na, dapat 598 na. Ngayon, ilan na lang? Ma'am Jean, harang ulit. Caltex. 9 videos pa lang. Ay, nalagas ba? Hindi kasi nag-sub na sila. Tapos, hindi man lang pinanood yung video mo. Kaya nalagas. Dito na ako sa palayan mo, Ma'am Jean. Ang lawak ng palayan ni Ma'am Jean. Hinog na ang palay, aanihin na. Mabuti pa si Ma'am Jean, malawak yung palayan. Dapat mag-ano muna. Nood muna ng video. Saka na magtamsak at mag-subs. Yan kasi sa community namin noon. Yung sinalihan namin na community. Hindi ka magdirekta subs. Dapat nood muna ng video. Pwede man. Gamay lang. Sabaw lang. Nami kaon niya. Ubos yan. Paborito yung kalabasa. Okra, kaon na sa okra. Sabawan ko, minuna yan ay sabaw ubos. Vegetarian na sa subong. Ako ganyan, manood muna ng video. Oo, ma'am. Nood muna ng video. Saka like and subs. Ma'am Lynn, 18 video out of 77. Naglilinis ka ng window glass gamit yung remote cleaner. One hour left. May 1 hour pa ako na naiwan. So may time pa ako para makapag-play sa yung Mama Lu at saka Sir Boss G. Noong ganda talaga kapag nakatira ka sa bukid. Sarap ng hangin. Luntian ng paligid. Walang chemical yung mga gulay. Kahit na maglaga ka ng saging, kamote, or kamuti kahoy, solved na yung isang araw mo. Pero sa syudad, magastos talaga. Hindi maiwasan talaga na hindi ka lalabas ng pera. Simpleng buhay sa bukid. Yan ang gusto ko. Kasi nung nag-college ako sa Iloilo, gusto ko talaga sa city. Pero nung nagkaedad na, dito na nag-transfer sa aking lupang
Sinilangan. Bumalik sa aking lupang Sinilangan dito sa Negros Province. Kasi doon, bumili kami ng bahay doon sa subdivision. Wala naman kaming mga relatives doon. Yung mga in-laws ko, 2 hours travel pa sa first district of Iloilo. So, noon, nag-iisa ako sa bahay. Una, may ano ako doon, may kasama. Nagkuha ako ng katulong para lang may kasama sa bahay. So, after 5 months, umuwi siya dito sa Negros kasi ang sabi niya mag-aral daw siya. Narinig ko na lang na pumunta ng Maynila, nagtrabaho. Tapos doon, nag-message na, ate, gusto ko nang bumalik dyan. Akala ko nag-aral ka. Nagtrabaho na. So, sabi ko, nandito na si husband kasi noon, may trabaho si husband sa barko. So, umuwi siya. So, nandun na siya sa bahay, nagstay for ilang months. So, bumalik agad naman si hubby sa barko, nag-iisang alone na naman ako sa bahay. So, ang mga neighbors ko lang, ang sinabihan ko, ate, kapag masakit yung pakiramdam ko, may naindang akong sakit, tawag lang ako sa inyo. Yeah. So, napagdesisyon na namin mag-asawa na umuwi na lang dito sa Negros at ipa-assume na lang yung bahay. Kasi 5 years kami doon sa sa Pabia, pero parang strangers pa rin kami. Kasi wala kaming mga relatives doon. May mga kaibigan kami, marami kaming kaibigan. Pero iba talaga kapag nandoon ka sa pamilya mo. For better or for worse talaga. Pamilya mo talaga ang sandigan. So dito sa province, kami, feel at home na kami dito. Kahit na lang kami, kahit na maggulay-gulay lang kami everyday, sapat na. Pampahaba ng buhay. At saka, walang chemical yung mga gulay namin dito. Organic. Dito lang sa gilid ng bahay yung mga gulay-gulay. Yung mga leafy vegetables. So, I love province life. So, dito na kami nag-transfer ng nagpa-reassign kami. Ma'am Lynn, good life, harang. Ma'am Jean, still playing pa rin dito sa Bukir, sa Palayan. May harang na naman, Ma'am Jean. Gawang amazing. Gochujang. Anong luto? Sponsored by CDO. Oo, maganda 'di ba, Mamalu? Ganda ng province life. Lahat walang chemical yung pagkain. Feel at home ka dito. Kung ano man mangyari, nandito ka sa pamilya mo. Ang worry namin ngayon yung Canlaon Volcano. Sana hindi lang puputok. Malapit kami sa Canlaon. You're welcome, Ma'am Jean. Ma'am Lynn, nandito pa rin ako sa video mo. Ika-20 na video, how to make silky steam egg. At dito naman ako kay Ma'am Lynn sa kabila. Ika-10 na video. Kay Ma'am Jean, ika-10 na video. So, time check, 7:37 in the evening. So, may almost 1 hour pa ako.
Tatapusin ko lang yung video ni Ma'am Jean na 16 beds. Ika-10 ako, so 6 na lang. So, pagkatapos nito kay Ma'am Jean, si Ma'am Malu at saka sa kabilang phone, si Boss G sa asawa ni Ma'am Lynn. 8:30 ako, 'di ba? 8:30 ako, Ma'am Jean, 'di ba? Matapos 5:30 ako nag-start, 6:30, 7:30, 8:30, tama, 8:30. You're welcome, Ma'am Jean. Oo, maraming harang siya, Ma'am Malu. Bumawi talaga si Ma'am Jean kasi kagabi nilalangaw ako. Walang harang para kay Ma'am Jean. Nako. Sabi ko nga nag-consolidate si Lolo ng kanyang income kaya limited lang yung bigay na harang sa mga YouTubers. Oh, may harang na naman, Ma'am Jean. Jag, black, hardcore, denim. Grabe. Endorsed by Daniel Padilla. Bella Skyler, Kiefer Cedric, hello. Oh, ito na naman, Ma'am Jean. Smart na naman. Ay, grabe talaga, Ma'am Jean. New Gaming Smart. 1 hour and 38 seconds. Ala, grabe ka, Ma'am Jean, sana all. Grabe ka, Ma'am Jean. Ano pa lang, 11 videos pa lang. Pero ang dami mo ng harang. Mas dami ka pang harang sa videos mo. Sana all, Ma'am Malu. Oo, dami ka pang harang kaysa sa videos mo, Ma'am Jean. Ako kagabi, palit ng mumu para sa iyo, Ma'am Jean, sa live mo. Wala talaga. So, ngayon bumawi na siya. Dito naman sa kabila, 21 video, chicken fillet, ala nuggets. Nagluluto si Ma'am Lynn ng chicken fillet. Brent Aidan, Jin supporter, thank you so much. 7 million views, thank you. Thank you. 9 million in the house, thank you. Sana all, Ma'am Jen. Ang dami mong harang ngayon. Brent Aidan, Ben Sunsus. Thank you so much. Belly Claver. Hi, Mama Lu. Patapos na ang harang ni Ma'am Jean. Na smart. Dito naman tayo sa ni Ma'am Jean, jewelries. Marami siyang mga jewelries. Sa Binondo yata to. Thank you sa pagtambay, Ma'am Malu. 9 million in the house. Good evening. Bell 2, thank you. Ma'am Lynn Harang, sponsored by UNICEF. Kiefer Cedric, Sir Tam Samayo,
Salamat sa pabalik. Daming alahas, oh. Magkano kaya per gram nito, Ma'am Jean? Mura lang ba per gram dyan sa Binondo, Ma'am Jean? Ang per gram ngayon is, 3.5. 3.5 per gram. 3.950. 3.950 per gram. Mahal. So ako, bumibili na lang ako sa mga auction ng pawn shop. Bumili ako. Yung dalawa kong kwintas sa yan, auction ng Palawan Pawn Shop. Maliit lang ang nila charge. Oo, mahalang per gram ngayon. Maganda kasi mag-invest ng alas. Tumataas yung assessment value niya. Per gram niya every year. Tumataas talaga. Ma'am Lynn, harang, good life. Dito ako sa ika-24 na video. Ma'am Jean, andito pa rin ako sa jewelries mo. Ang dami ang daming jewelries. Oh, magandang investment ang alahas. Hindi kasi nag-depreciate yung price niya. Tumataas talaga. Katulad ng lupa. Yung bahay, pag bininta mo, mas hindi ka makabawi ng malaki sa sa lupa ka. Yung sa akin, yung bahay ko doon sa Pabia, nung ipina-assume ko, 5 years kami doon. So lang, nag-less ako ng amount kasi ang sabi ko sa asawa ko, yung 5 years natin, ang amount na yan, sabihin na natin na nagrenta lang tayo for almost 5 years. Kasi, ang sabi ko sa buyer, pag na fully paid mo na yon si bank at i-turn over na sa'yo, ikaw ang mag-process ng transfer of title. So, malaki-laking pera ang ilabas niya para i-transfer yung title ng ng house and lot. From sa pangalan ko, i-change na sa pangalan niya. So, ngayon, ang bahay, walang tao kasi almost 2 years na sila nandun sa Norway. Norwegian kasi yung asawa niya. So, kinuha sila ng asawa niya doon. Sila for good. Oh, malaki ang gastos. Malaki yan, ma'am, ang ilabas mo na pera pag na-transfer of title na. So, yan ang sabi ko. I-less ko itong price ng bahay, pero ikaw na ang gumastos para sa transfer of title. So, matagal-tagal pa.
Mga almost 10 years pa ang ano, pag na fully paid yan ang bahay. Kasi ano kami, ano kami, bank financing kami. Ay, sige po. Sige po, Mamalo. Ma'am Chin, harang na naman. Chef Yam, good life. Grabe ka, Ma'am Chin. Ika-12 na videos ka, pero yung harang mo more than 16 videos. Ang dami, times 3 yata. Napa-heart-heart si Mama Lola. Ano agad. Per gram ngayon, parang 3, siguro malapit na sa 4K, Ma'am, ay Sir Tams. 3.9 na yata 3.950 yata sabi ni Ma'am Jean. Maganda talaga, kapag may pera ka, maganda talaga mag-invest ka ng alahas at saka dollar. Kasi ang dollar, tumataas. Especially kapag may gera, mahal ang alahas. At mag-invest ka at bumili ka ng dollars. Tumataas ang dollars. For 150 dyan sa Davao, mahal, no? Oo. Dito 3.5. 3.5 dito sa pawn shop. Oo, hindi pare-pareha yung per gram. Nagpapatong yung Palawan, hindi masyado mataas. Pag may mga auction sila, wala naman damage. Oo, pag nakasubasta, barato. Oo, tama yan, Ma'am Jean. Pag naka-auction yan, mura lang. Ma'am Lynn, harang po. Pants. Tuyo ako. Ma'am Lynn, ikat ko na ha. 25 videos ka na, Ma'am Lynn. Dito na muna ako kay Boss G. At saka, ika-12 na video na si Ma'am Jean out of 16. Tatapusin kong 16. And then, kahit na mamalo, kahit na end na yung live ko, magpi-play pa rin ako sa'yo ha. Mamalo ha. So, trust me. Dito na muna ako kay Boss G. Ma'am G, ay Ma'am Lynn. Dito muna ako sa asawa mo. Ipahiram mo muna si Boss G sa akin ha. Pahiram. Joke. Magpi-play ako ng mga videos niya. Baka magtampo si Ma'am Lynn sa akin. Ay, asan na si... ito na si Boss G. Boss G. Ay, Ma'am Lynn. Dito na ako sa... May playlist. May playlist si Boss G. Ito. Ma'am Lynn, dito ako sa... 14 silent live. Short, mukbang,
Ay, for videos lang. Sige lang. Dito na muna ako sa for videos mukbang. Oh. Ma'am Lynn, dito ako sa for videos ni hubby mo. Ito oh. Yan. Mag-abang ka, Sir Tams, mga subastamer. Oo, sa auction ka, Sir Tams. Maraming auction na maganda, pero kilatisin mo. Kilatisin mo. Ang pawn shop naman, hindi naman tumatanggap ng may mga damages eh. Hindi tumatanggap ng mga damages. So, maganda ang mga auction, mura. Diyan ka, mag-abang-abang sa pawn shop. Lagi yan nag-auction yung Palawan. Mura lang. Mylen Channel, good evening. Padaan lang. Mylen Channel. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Mylen Channel. May paluwagan dito, Ma'am Jean. Katatapos ko lang bayad. Paluwagan. Pwede din, Sir Tams, ka layaway sa pawn shop. Pag may subasta, may auction sila, nagpa-layaway din sila. Depende na sa'yo kung ilang months ang gusto mo. Ma'am Mylene Channel, good evening. Ma'am, ang pagtawag sa iyo na ma'am, hindi lang naka-address sa teacher. Lahat, sir and ma'am is ano yan, pag-respect yan sa isang tao. Pag tinatawag ka nga ma'am. Wow, naglitsyon si Boss G. Main channel mo ito, Ma'am Mylene. Harang Ma'am Jean, Gcash. Ika-12 na ko pa lang. 12 video ko pa lang. Sis na lang, nakakahiya naman ma'am. I'm just an ordinary person. Ay naku, napaka naman ni Ma'am Mylene. Napaka down to earth. Okay lang yan, Ma'am Mylene. Okay lang yan. Ma'am and sir ang tawag namin dito eh. Main channel mo po ito, Ma'am Mylene. 9 million in the house. Thank you so much. Ma'am Chin, dito pa rin ako sa harang, Gcash. 1 minute and 29 seconds left. Daan lang ako, host. Ronda lang ako. Sige, ma'am. Thank you. Stay healthy, everyone. Same to you, Ma'am Mylene. Thank you so much. Ingat po.
Ma'am Jean, dito pa rin ako sa harang mo. Gcash. Dito pa rin ako sa 12 videos mo. May 4 pa. Tatapusin ko to. Boss G, pangalawang video ko na. Naglitsyon ng baboy, ng baktin, magmukbang tag baktin. Ma'am Jean, nandito si Harang. Oh, Harang pa rin. Dito pa rin siya. Excuse me. Hope Vlogs, Simply Girl, Belmix TV, thank you. Jeneline Vlogs, Dan Tikit, Ma'am Mylene. Titi Bear, thank you so much. 9 million in the house. Thank you so much sa pagtambay. Uy, may ad si Boss G. Move it now. One hand. Ba? May ads. May ads na siya.
Oh, Ma'am Jean. Sayang to. Si Lolo lang makinabang to. Oh, may harang na naman ni Ma'am Jean. Ika-13th na video mo. Sponsored by BDO. Malalaking mga companies ang nag-sponsor sa iyo, Ma'am Jean. Get 50 peso. Ano ni? Just scan to pay with your apps. BDO Pay. www.bdo.com.ph. Grabe na to, Ma'am Jean. All out na si Lolo sa'yo. Ito naman, Polydent. Cleardent.com.ph. Nasa sayo ngayon ang swerte, Ma'am Jean. Hulog ka ng langit. Ang swerte na hulog para sa'yo. Ito na, ika-13th na video, unboxing. Unboxing sa pasalubong. $10 million in the house. Thank you. Nasa sayo na ang lahat na harang, Ma'am Jean. Raketerang Bisdak, Ma'am Lynn, nandito ako sa ikatatlong video ni asawa mo, mukbang. Ito oh, nagmumukbang si asawa mo. Sabihin mo naman kay hubby mo na ano, mag-upload siya maraming video, long videos. Ma'am Jean, ay Ma'am Lynn, 4 lang to. $8 million in the house. Thank you so much. Sir Tams.
Oh, may ads na si Boss G. Alibaba.com. $9 million in the house. Thank you so much. Ma'am Jean, harang ulit. Korea. Ika 14 na video. May harang din si Boss G. Korean. Oh, daming harang, Ma'am Jean. Bumawi siya talaga. Nasa sayo na ang lahat. Mukbang si si hubby mo, Ma'am Lynn. Ano to, puset? Sarap. At saka may sausawan pa. Korea. 58 seconds left. You're welcome, Ma'am Lynn. Ito si hubby mo. Anan, kumakain siya. Kapat na video na to, Ma'am Lynn. Si Ma'am Jean naman, nandito pa rin si Korea. Ay, paborito niya puset. Wow. Sarap. Grilled puset lang to, Ma'am Lynn. Wow, sarap. Oh, ito naman, Ma'am Jean, CDO, sweet ham. Ay, grabe ka, Ma'am Jean, Hakot awards ka. Hakot harang ka. Ika 14 na video. Magluluto naman si Ma'am Jean ng chocolate ba? Ano ni siya ganyan? Muffins? Ano ni siya ganyan? Luto mo, Ma'am Jean? Banana cake. Ay, maririnig mo? Maririnig mo, Ma'am Jean? Hinaan ko na, Ma'am Jean. Aba, nang tagay-tagay si Ma'am Lynn. Hinaan ko ng sound, Ma'am Jean. Sinong kasama mo nagtagay-tagay dyan, Ma'am Lynn? Si sister mo? Time check, 8:12 in the evening. Tapusin ko lang to, tapos si Mama Lu, at saka si Mama Cow.
ika 14. Dalawang videos na lang. Siya lang, si Ma'am Lynn lang isa nagtagay-tagay. Hindi matawag matagay kasi ikaw lang isa. Pumunta na sila sa sa China. So, nag-iisang ikaw na naman ikaw dyan. So, magawa mo na na mag one bottle. One bottle in a can. One bottle in a can. Bottle na nga eh, can pa. Alcohol in a can. Cheers, Ma'am Lynn! Cheers! Dito naman, nagtagay-tagay ka. Ang asawa mo naman, nagmukbang ng pusit. Sampat. Sampat ang timplada. Bukas uwi. So, go. Habang ikaw ay nagtatagay, dito naman si hubby mo kumakain. Oy, tapos na pala. Tapos ng mukbang ng pusit. So, ito naman. I-play ko naman si Mama Lu. Mama Lu. Malu Santiago. May playlist si Mama Lu, 15. Sige, play all ko si Mama Lu. Mama Lu, dito ako ngayon sa Kalamansi. Mama Lu, dito ako sa Kalamansi mo. May ads. May harang si Mama Lu. Nabisi kanina pumunta mag-asawa. Okay. So, after ng tagay mo dyan, ipahinga mo na yung katawan mo para bukas, multitasking ka naman. Kausap mo pala asawa mo. Paborito ya pala pusit Like Ma'am Jean, wala lang pulutan. Mayong gabi maninay. Mayong gabi man. Gabi bunch. Tagadiin ka. Tagadiin ka sa Negros. Kaya taga-Negros man ko. Mayong gabi man maninay. Ay, ihada. Ihada. Kilalahay na yun. Off ko, Ma'am Rose. Sorry. Sunday, gali, boss. Ilagaw mo na iya, Ma'am Lynn. 7 to 1 bukas si Boss, si Boss G. Taga Bacolod ka? Ako dirilang ko sa south na area. Ay, north pala ni. Kanlaon nga area. Ay, south eh. South. Pag abot mo dito sa Kanlaon, north na.
Taga Negros man ako. Yabi Bunch. Amo na imo main channel. Parehagid ta Ilonggang tunay. Oo, tuod bala. Balan mo naman na sa tingog ko, Ilongga. Ilonggang Ilongga, ang tingog. You're welcome. Amo na imo main channel. Yabi Bunch. Bunch na lang ah. Ano si Ma'am Lin, si Ma'am Jean pa, tawag na lang Bunch. Okay. Bisitahan ko karon ha, imo channel ah. Naka-play pa ko sa mga upod ko. Ma'am Jean, may harang pa rin. Ka-14 video. Korean. Grabe ka, Ma'am Jean, na nasa sayo na ang lahat. Yan yung main channel. Okay. Okay. Karon ha, i-play ko. Hindi ko bimakat subong may nakaumpisa na ko play sa mga upod ko. Ma-leave comments lang ako dito ha sa imo channel karon sa imong videos. Bacolod City ka gidya. O nakadikit na si Ma'am Jean sa imo. Sir Tams, meet Yabi Bunch from Bacolod pero ara sa subong sa Manila. Yabi Bunch, Ilonggo man ni si Sir Tams Tamayo. Okay ah. Iyan ta ka. I-bisitahan ko channel mo karon. Hindi pa daw open. Angin baba mo nga link bunch. Tako link ka. Okay. Sa station 6. Pato sa Mansilingan. Station 6. Emmanuel na banal. Good evening. Syempre, balaan ko gid Balaan ko gid. Drama kami sa muna sa Mansilingan, sa Tiyo namon, sa Rosario Heights. Magbakasyon kami kung summer. Dra kami. Ma'am Jean, harang. Ma'am Jean, Boss Bill, Ma'am Raketera, padikit naman si Sir Emmanuel na banal. Thank you. Bisitahan ko channel mo mamaya, Sir Emmanuel ha. Naka-play kasi ako sa videos ng mga kasamahan ko.
You're welcome, Ma'am Jean. Emmanuel na banal. Mag-iwan lang ako ng bakas sa ano mo, video mo, Sir Emmanuel ha. Naka-play ako ngayon. Naka-play all ako ngayon sa mga kasamahan ko. Hindi ko siya pwede i-cut. Basta may time ka, bunch. 7 to, ano, 7 to 1, buwas. Akong schedule 2 to 4, Monday to Saturday. 2 to 4, kay Rakiteran Jeloy. Ay, sorry, 10:30 pala ako. Nag-change ng schedule. Yung Monday to Saturday, 7 to 10, Bell Mix TV. 10:30 to 11:30, Lotong Ilongga. 2 to 4, Akiterang Jeloy. 5:30 to 8:30, Gen TV Mix. Sir Emmanuel, bisitahan kita mamaya. Ma'am Jean, still playing, harang pa rin, 45 seconds left. Grabe ka, Ma'am Jean, ah. Grabe ka talaga. Ang swerte-swerte mo ngayon. Nasa sayo na ang lahat. Mabalaan, maghambal, no? Bunch. Mabalaan, kaya kung ilongga ka, maghambal, no? Yahoo! Ara ka pa, bunch? $7 million in the house. Thank you so much. Ay, okay. Ara pa si bunch. Diba? Maghambal, bunch. Ang ilongga, ya. I-impon mo ya sa mga Tagalog, ya. Kapampangan, ya. Mahalata mo kaya nga ilunggam. Halata mo kaya nga ilunggoy. Ay, dandikit, Sir Manuel, si Ma'am Jean, TV Mix. Thank you so much, Ma'am Jean. Tugay ka na sa Manila. Bunch. Sure, gidya. Sure, gidya yang ilungga. Ang experience ko sa ako sa airport, papuli ko sa Iloilo. Way back 2014. May training ako dira sa Manila. Mangkot ko sa CR, sa Ilonggo, ay sa Tagalog. Isabat ko sang security nga didto ma'am ho, Ilongga ka. Ilonggo gali ang security taga Mandurriao, Iloilo. Bisan magtagalog ko halata gid nga Ilonggo. Ay wow, dugay na 24 years ka na dagali sa Manila. Amo na experience ko sa aton lingwahe nga nagtagalog ako tapos nahalata ako nga Ilonggo. Tawa ako ng tawa. So, it's part of the experience na maganda balik-balikan, tawanan lang. Amo ginaya ang aton nga hindi malimtan, ma'am. Uwi. Ilonggo ginaya. Bigay nun. Disan diin tayo daloon niya. Ilonggo. Maluming. Diba? Maluming ang tingog. Bisan akig na ano gihapon, maluming gihapon. Ay karon tampaon ta. Diba? Luming gihapon, no?
Bisan dugay na sa Manila na Ilonggo, Mantayag, Yapon. Oo, hindi ta na pagkalimtan, hindi ta na pagtalikdan ang ating sariling lingwahe. Muna yata ang lingwahe, ya. Diba, Sir Tams? Wherever you go, asa ka man, di ka man makadto nga lugar, proud na proud, Ilonggo. Bunch! Dan na si Ma'am Raketerang Bistak. Ano, pakibalik na lang sa ila. Thank you. Good evening sa lahat, guys. Good evening kayo, kababayan. Time check, 8:28 in the evening. 2 minutes more to go. Ma'am Chen, 14 videos out of 16. Tatapusin ko lang to. Basta babalikan ko sila baka bukas na. Okay. Basta ano mo lang. Ma-open mo lang yung channel mo at na kadikit sila sa'yo. Kindly return it back to them. Thank you much. Love you all, guys. Same to you, kababayan. Hinanap kita kanina before ako mag-live. Sabi ko kay Ma'am Jean, sana tambay ka. Las Piñas. Okay. Las Piñas din sila, Ma'am Jean. Di ba, Ma'am Jean? Las Piñas kayo, Ma'am Jean, no? Sir Manuel, nandyan ka pa ba? Dan dikit sa'yo si Ma'am Raketerang Bisda. Okay, Paranaque pala si Ma'am Jean. Pumunta kami noon, noong 2014, pumunta kami, Ma'am Jean, doon sa Kalayaan, sa Paranaque. And then, everyday ako nagta-travel. Doon ako sa Bikutan, nagsakay ng bus. Diyan sa SM Bikutan. Diyos ko, iba talaga yung mga pasahero eh. Dito sa probinsya, ginigiveaway yung upuan para sa mga matatanda. Doon, Diyos ko, kahit na bata, hindi ibibigay sa mga matanda yung mga upuan nila. Standing ovation, Diyos ko miyo. From Bikutan to ng Sampaloc Road, Diyos ko, naka standing ovation. Kawawa. Okay. Dati pala sa Las Piñas. Ngayon Paranaque na. Diyan kami dati. Okay. Guys, mag-end na po ako Time check 8:31 in the evening. Bisitahan ko yan ni Bunch yung channel mo at saka si Sir Emmanuel na Panal. Still playing pa rin kay Mama Luz Santiago. Thank you so much po sa inyong lahat. See you on Monday, 10:30 up to 1:30 in the afternoon. Bye-bye po, Bunch. Thank you so much. Damuin niyo salamat. Sir Tams, Ma'am Jean, TV Mix, Boss Bill, Ma'am Raquetera Angeloy. Thank you so much. Bye po.